praise. Hallelujah. May I request everyone stand please? Hallelujah. We praise God with all our heart, with all our mind, with all our soul, and with all our strength. Amen. Hallelujah. We praise the Lord. Hallelujah. We sing a song, Magadool.
Jesus, we praise you, Lord God. Hallelujah. Lord God, tagyakan mo, Diyos, ang magahalag ko na kinabuhi. O Diyos, na mga anak ko, nagawin mo ito dahil sa kalipay at panigo. Dahil mo pinipili at iyak ang o Diyos, na mga anak ko, nag-awit ko sa kalipay at panigo. Hallelujah. Kinahanglan mga igsoon nga mulukso ta diya sa itong buhi nga Diyos. Kinahanglan nga musaya ta mga igsoon. Kaya diya sa atong panaglukso mga igsoon. Mga tanang mga kabalaka, mga tanang mga pain. Hallelujah. Diya sa paglukso. Mamaayo kayo kita. Hallelujah. We praise you, Lord God. 1, 2, 1, 2, 3, go. Lukso, kami dito.